What's up, guys? Welcome back to the show. This is your host, Sir Eros. Alam ko kanina pa kayo hanap ng solusyon pagdating sa sudden clog sensation sa inyong tenga. So, first time natin gagawin na live para naman mapakita ko sa inyo na ah, kabisado natin yung ating presentation. At syempre, alam natin kung ano yung mga pinagsasabi natin dito. Hindi lang na para magkaroon tayo ng viewing time sa ating mga followers. Okay, so alam ko kanina pa kayo hanap ng possible solution sa inyong hearing problems, which is yung sudden clogged ears sa inyong tenga. So, yung sudden clogged ears sa tenga, kadalasan nangyayari yan pag merong mali dun sa organ na tinatawag nating eustachian tube. Okay? Yung eustachian tube ay matatagpuan sa ilong papunta sa ating tenga. Okay? So, ang main function ng ating eustachian tube ay ang mga sumusunod. Una is, syempre, siya yung nagre-regulate ng pressure sa labas at loob ng katawan natin. At pangalawa, siya yung nagbe-ventilate or nagbibigay ng hangin sa ating eustachian tube. Okay? So ngayon, ano-ano ba yung mga causes kung bakit hindi siya nagpa-function? Okay? Ang eustachian tube, kaya siya hindi nagpa-function is meron tayong 5 sa dinami-dami ng possible cause kung bakit tayo may eustachian tube dysfunction. Ito lang yung parati nating common siya nangyayari. Okay? Which is, number one, if madalas kayong may sipon. Okay? Kung madalas kayong may sipon, tapos lagi nyo pang tinatambayan yung sipon nyo, hindi nyo sinisinga, iniipon nyo lang dyan, yan, nakakakos ng ano yan, clog sensation sa inyong tenga. Okay? Kasi nga, nangyayari is, syempre, barado yung ilong nyo, walang way para yung eardrum nyo na gumalaw dahil nga sarado yung kabilang tubo. Okay? Kailangan open siya para nang sa ganun, pag may vibration na papasok sa tenga nyo, makakagalaw siya freely. Okay? Next na possible cause kung bakit kayo may eustachian tube dysfunction or barado ang inyong tenga is ang dahilan madalas kayong merong allergy. Pag madalas kayo may allergy, yung ilong nyo nagtutubig, yung mga nasal cavity nyo ay namamaga, okay? Or yung eustachian tube nyo rin ay namamaga. So, ganun din yung effect. So, instead na may sipon kayo, yun naman, dahil maninipis yung eustachian tube, kaya yung galaw ng inyong eardrum ay minimal din. Kaya feel nyo, clog din siya. Okay? By the way, since nakakita tayo ng comment, sasagutin ko siya, Flora. Abang lang ng sandali, tapusin ko lang tong ating para dire-diretso tayo. So, yung ating pangatlong cause kung bakit tayo may eustachian tube dysfunction or nagkukos siya ng clog sensation sa tenga is pag meron tayong viral attack. Pag na-virus yung tenga nyo, kadalasan pag may viral attack, yung function ng inyong eardrum, yung function ng ating body parts, nawawala o kumbaga parang nasisira siya. Okay? For example, nagkaroon kayo ng viral attack sa facial nerve nyo. May mga tao, pag naapektuhan yung facial nerve, yung kabilang mukha nakababa kasi yung mga muscles niya and all hindi gumagalaw. So, ganun din. Pag yung inyong eustachian tube ay na-atake ng virus, pwede siyang hindi gumalaw. Okay? Siya yung nagiging cause kung bakit tayo nagkakaroon ng clog sensation. Then lastly, yung last two na possible cause ng ating eustachian tube dysfunction is due to sudden change in pressure. Okay? So, paano ba nagkakaroon ng sudden change in pressure? Siyempre, yung una is pagbiglang from normal altitude, pumunta kayo sa high altitude ng mabilis-mabilis, yung katawan mo hindi nakakapag-compensate right away. So, ano ba yung mga posibleng nangyayari pag mga ganon? Nagkakos siya is due to yung mga mabibilis na eroplano o kaya na hindi dahan-dahan yung pag-angat, yun nakakakos siya ng clog sensation sa tenga. Ganon din yung pag sudden entry naman,
papuntang low altitude. Okay? So, kailan nangyayari yon? Pag kunyari, nag-dive kayo, ang tulin ng entrada nyo sa tubig, yon minsan naaako siya ng plug sensation sa inyong pandinig. Okay? So now, bago natin sabihin yung ating solution for this problem na clog sensation sa inyong pandinig. Sandali lang ha, sasagutin ko nga lang to si Flor. Sabi ni Flor, bakit daw siya nahihilo? Okay, Flor, saglit lang ha, kasi gamit ko yung phone ko, so hindi ko makita yung actual na question mo. Okay, nadalang guys. Pagpasensya nyo na, first time nating gagawin ng ating chat function. Sabi ni Flor, galing po ako ng EENT. Malinis po ang tenga ko sa loob po. Ano ba yan? Malinis po sa loob ng problema. Humina daw po ang ugat. Tanong ko lang po, bakit po lagi ako nahilo, umiikot po paningin ko? Flor, yun na nga. Dahil nga yung ating ears, okay, yung ating tenga, siya rin ng ating balance organ. Okay? Kaya nga, pag pumupunta kayo sa hearing testing clinic or sa audiology clinic, hearing and balance clinic siya. Okay? So, kung sinilip ng doktor mo yung tenga mo, okay, sinilip ng doktor yung tenga mo, at nakita niya na malinis naman yung outer ear, okay, and ang suspetsya niya, yung inner ear yung problema, humina yung ugat, subjective yun. Okay, subjective. Ibig sabihin na subjective, dahil nga ano lang pamantayan niya lang is sinilip niya lang. Okay? Paano natin malalaman kung talagang affected yung nerve or affected yung ugat? Ang kailangan mong gawin ngayon is magpapa-hearing test ka. Kasi yung hearing test, sasabihin niya sa'yo kung anong part ng tenga yung may problema at kung may tama nga yung suspetsya ng doktor na ang problema mo ay yung ugat, okay? Bukod sa hearing test, baka i-suggest niya rin na ipadala ka for balance assessment. Okay? So, yun yung proper protocol. Hearing test, then balance assessment. Para makita natin yung whole picture. Okay? So, going back to our topic for today, thank you, Flor, for asking. Okay? Going back to our topic, paano natin susolusyonan yung sudden clogged ear sensation? Okay? Tulad nga ng mga nakaraang vlog natin, is meron tayong tatlong solution, okay? Tatlong steps na inyong gagawin para ma-solve kagad yung sudden plug sensation sa inyong tenga. Una sa lahat is magte-take kayo ng decongestant, okay? Yung decongestant is gamot sa sipon para mabilis siyang malabas or mabilis siyang mapaluwag ang inyong nasal cavities, okay? Second step, siguro after mga 30 minutes na mag-take kayo ng decongestant na gamot, is maglalagay kayo ng warm compress sa likod ng tenga para naman lumuwag-luwag yung mga muscle at tawag dito, lumuwag ang ating mga muscle at lumuwag yung mga mucous membranes. And lastly, is syempre, ang final method is dalawa, okay? Is either to equalize pressure sa pamamagitan ng Valsalva maneuver. Okay, Valsalva maneuver. Paano ba ginagawa ang Valsalva maneuver? Valsalva maneuver, kailangan nyo mag-inhale. And then, pag puno na yung lungs nyo, pag exhale nyo, kailangan nakasarado yung ilong, bibig, tsaka mata. Okay, so parang galito. Mararamdaman nyo magpa-pop yung inyong eardrum. Okay, ibig sabihin nun, tinatry nyong ilabas ang inyong pressure or paluwagin yung inyong eustachian tube sa pamamagitan nitong move na to. Now, precaution. Minsan kasi pag clog na yung inyong eustachian tube or yung eustachian tube nyo pag dysfunctional na siya, meron na kayong fluid sa tenga. Okay? So, dahan-dahan nyo lang gagawin. Otherwise, magiging premature yung mararapture yung inyong eardrum which is hindi ideal. Okay? Siyempre, ayaw natin mangyari yon. Dahil damage sa inyong eardrum, meron din siyang long-term effect. Okay? And then lastly, kung hindi nyo kaya yung pa-exhale, natatakot kayong gawin yun, pwede naman yung pa-inhale. Okay? Pa-inhale naman is gagawin nyo is ganun din, exhale kayo. Okay? And then, pa-inhale, sasarado yung ilong nyo.
Yon, mangyayari, papap naman paloob yung inyong eardrum. Okay? So, kung meron mang mucus na nakabara dyan, paloob. Okay? Another alternative to that one is kung hindi nyo kaya na mag-inhale ng sarado ang ilong tsaka bibig, pwede rin kayong habang nakasarado ang ilong nyo, iinom kayo ng tubig ngayon. Okay? So, that's it for this today's live session. Usually kasi nandun tayo sa ating home studio, pero dahil wala nga tayo at busy tayo today, patuloy lang natin gagawin, consistent lang tayo magpo-post about hearing care, lalong-lalo na pagdating sa pressure problem. Okay? So please, as I always say, we will make the disabled able. Paano natin gagawin yun? By hitting that subscribe button, notification bell. Share nyo to sa mga kaibigan nyo and friends. And kung meron kayong time, please visit our website. Please visit our Facebook page para naman ma-share nyo yung ating video sa ating mga kakilala and friends. And again, thank you again for watching sa kung sino man tong apat na ating watchers at saka sa mga nag-i-engage. Okay? Ma'am Joy, thank you po uli dito sa Facebook tsaka sa YouTube. Palagi po kayo nakasuporta. Salamat po ng marami. Meron po kayong ano po yan, nakikita po ni Facebook yan. So, salamat po and hopefully patuloy lang po kayo sa pagsuporta. Salamat po ulit. God bless. Until then, see you soon. Bye!